Good morning. Andito lang tayo sa... Hi mga moms! Hala no. Mamshi, good Oh, morning. thank you. Kala ko diet ka. Hindi na ngayon. Busy. Busy na lahat sa pag-ihaw-ihaw. Ihaw-ihaw sa pagpunas-punas. Hala, flash on agad to. Buo agad oh. Lipstick. Ano yung mga bata oh. Labi ng tray oh. Ay, sorry. Napunasan na pala yun. Nalinisan na nila. Ito yung paghahanda para sa preparation, yung mga gamit, mga pagluluto, ang paglalagyan ng pagkain, nandito na rin. Hi! Andito yung wine glass, ate, baka mabasag. Ito rin, wine glass din po yan. Ito, yan, ito totoo. Ito yung gagamitin nilang dalawa. Yes, good morning po doy. Eh! Eh muna, eh! Check natin yung sa likuran kung ano na nangyayari. Ito naman po yung backdrop. Ano yung white? Ano? Oh, diba? Ang ganda no. Ito yung pagpasok ng mga guest. Dito, parang photo booth din siguro. Yan. Ayan, nagkakainan na muna yung mga tauhan. Kasama si Brenda. Punta tayo sa likod. So, one day left before the wedding. Kamustahin na natin ang pwesto. Ang itsura ng ating bubong. Ano na nga ba nangyari sa ating function hall. Yan. Actually, unti na lang to kagabi. Matatapos na yung bubong. Wala pa pala mag-asawa. Andito na rin yung mga upuan. Dumating na. So, nasa ano na tayo? 80%. No, 80% na ng roofing ay nagawa at natapos. Kain na daw po! Hi mga momshies! Hi! Ano? Nanabisita lang yun? May pahukay na. Andito na pala sila. Talia! Ayan. Ah! Naapa. Hala. Gold. Para asa? Hala. Ah, ilulubong. Kasi nakaangat yung bato. Ba't ako? Ba't ako? Ayan. So, kailangan mailubog pala yung bato. Ito na po yung sa stage naman. Yan. So, kaya-kaya ito kasi makapal naman po yung ginamit. 3/4 yung sukat itong kapal ng kahoy para sa stage. Ah, headed by Bembem TV pala ito eh. Oh. Gama ni Bimbo. Balance matrix. Tara. Ano sukat nito, Bo? Laki. 16 by 16 by 20? 20. 12 by 20. Ha? 12 by 20. 12 by 20? Grabe, laki. Aba. Ayan na, dumating na po mga moms. Ang baboy na kinatay. Ayan. Andito na po. Kaya naka-ready na rin kanina yung paghihiwaan. Andun na. Grabe, ang dami. Balik ko. Andiyan na yung mga taga-hiwa at taga-luto. Andito ka na pala kaagad. Alina, kiss tayo sa baboy! Pwede ko appeal yan o din. Alam ko na ano na yun na kiskisan ng balahibo, di ba? Dapat dito tayo mag-kiss-kiss. Simulan ang laban. Ginaupo. Grabe, ma. Ito yung... Ilan baboy?
42. Ay, 10 ka baboy, no? 10 ka baboy, grabe. 80 kilos. Pinaghandaan. 80 kilos lahat. Kasi nga maraming bisita. Ang gasto is Ilan na yung gastos? 940K. Hala, grabe. Ay, ayan na. Naku, nagkagulo. Isang buong araw ang lutuan nito for sure mga mams kasi napakarami po. So, sa sampung baboy, napakaraming putahe ang napakaraming putahe ang lulutuin. Guys, nasa yan. Ma. Andito na ang ating mga papsis! Ulo, suplado nung isa. Grabe, ano mo man sin, parang sira ako. Naka-rash guard lang. Naglilinis na sila. Kaya ng mga balahibo muna bago nila hiwain. Tsaka lutuin. Hi, good morning! Sa lahat mga gusto mapano dyan, events dyan, dibu, kasal, separation, tanan, nagpatay, mag-decorate po sila guys. Please, iwasan niyo po ang moments by Jana. May stress kayo. Andito na rin yung backdrop na gagamitin. So, i-decor na namin yung pagkatuyo ng mga pintura. Tulong ako sa kanila later. Ito po ang aming, paggawa na ko ba dito ako sa isang ligo. Kita po isang ligo sa likod. Parang dito yung mag-picture bago pumasok. Yeah. Ito yung photo Galing wall. ng church, picture busy sila. Dito yung photo wall, dito ang Biko wall, tapos suman wall. Dito din gaganapin yung yung parang family portrait ng lahat. Nila. Okay. Ito. Parang castle Instead siya. of photo booth, ginawa Eto. siyang photo wall para di ba pag pag yung iba hindi pa natapos yung event naka-post na kasi picture cellphone naman yung gamit. So dito yung pinaka-formal na ano. Maganda. Ay, parang bagay ka dyan. Huh? Do you accept? Do you accept? Parang ikaw na yung susunod. Picture sa ko dali dahil picture dahil ana. Mura magog Barbie. Ah! Dito. Okay, picture ko dia. I-portrait. Aga na ano na video diyan. Sa'yo. Kana gwapa ko. Naging emotional ang pangyayari. Emotional. Naging emotional. Hala! Ayun na sila. Kasi emotional ha. Wala, karon lang ka karon. Wala. Makeup artist si Jigjon ngayon. Diba? Sige. Sige lang magpintura ka para maganda. Kasi karon sa mukha ko ng boysen. Siya pula ang bago kong baby shark ga. Ha? Hayaan mo makapili, Catherine. Andito na po ang isa. Lagot ko din mo ha. Ayun na. Ayan. Ayun na. Saman. Nga imo mang gikuan kagabi gitago-tago. Imong gitago-tago ang tanan. Chill naman. Tapos karon ako magpahatag sa bugnaw nga tubig ug kanang soft drink kay kinahanglan siya hangover siya kay. Kung nga niyan, dili kay para mag-servisyo. Sana kag hanggang alas 6 gikaon pagyapon kuno nimo. Hala! Tora! Oh, ka na booking. Sa'yo rin ang galing. Ang barot niya naging tabanog na po siya. Ang barot ko naging Ay gipag Dala lagi ka na, Jing. ay nang yapon mo. Asa makeup artist din? Kami na sila. Pila ito yung pangayo nga bayad sa make-up? 7K lang daw. Ha? 7K daw. Di si Pinky tanan na 25 ko Sa iya lang daw ko nung Imura? Oo. Kabalo yung make-up, kukuriro ba na mong gamit ha? Tapos ano lang, pang-retouch niya lang ng collagen. Malak. Hoy. Pila lagi niya ang make-up niya. Pila mo na, wala tayo nakasundo sa make-up. Pila para makabalot ako kay portion natin ni Ugma. Wala kabalo lagi. Pila din ni Dad. Si Trisha ang head namin. Isa ni package si Gismail, ana. Bala lagi. Dito po. Bala mo diya. Wala pong Package. Pila na bayad sa make-up? 25 na kabuk make-upan. Ay, 500 pa yung isa. Diba? Ikuan na lang, uy. Ikuan yung sa ginoo. Package! Nakoy lip tint diha. Ngayon, magiging picture naman tayo. Pati to, no? Oo. Tapos na tayo sa Bulaklak kagabi, picture naman tayo. So lahat kailangan gawa natin. So matapos mo tayo kagabi magpinta-pinta. ngayon- Yes! Ba't alam mo magpintora? Eh kasi parang pag-makeup lang din yan. Para matakpan mo yung nararamdaman mong galit. Ano ba yung bubuyo? Aman si Pulyoso, ginoo ko. Ayun na lang tawag.
Tapos abangan niyo po ako sa grupo ng Vinyl na, ano, vinyl stick. Yan dito sa baba. Paul, doon, ikaw makadungog. IC. Ignacio Sita. Ano tong gamit nating pintura? Ay, nahiman si ay sa turok ko, ano naman. Ito na ay. Ignacio. Ignacio Compra. Iya, nagyapon. Yan, gapon. Scarlett, unya na maglamlam diha kay nako isugo na bata. Wa. Tanan na lang. And of course, Moments by Jana is here. Siya na po yung nagdidikit. Ako na. Lahat na lang. Mahirap to. Nagkagulo ng... Wa ato mga nilabonon ba si mga Gia. nilabonon isampay din ni kanang ugay Valentia. Maala kasi kita higda diya ha. Na high blood na si Wala Brenda. kadungog ganyan mo sigising kita. Hala, yan. Tulog yung mata. Ah, Jirimel! Alisa! Dinidikit na po yung ano. Vinyl. Vinyl sticker. Tapos pwede naman siyang matanggal. I mean, para mapalitan. Yan. And may ano, ang pintor, ang bibigay ng kulay. Sa mga pad. Hala, yung buhok mo may kulay no. Para-paraan po si Ma'am Shi, wag kang ano. Mataas na yung grado ng salamin mo? Antay na lang. Ah, pang forma lang. Masakit sa mata? May palaka. Yan, so, I see. Ah, Ignacio and Sita. Yan. One side in love, Rani. Jana, Parang lang. Jana! Siya, i-apil ba yung dito?